vlog. Ang vlog po natin ngayon ay birthday po ng aking kapatid na nasa Japan, si Ann Sato. Ayan, happy birthday sa'yo, tol. Ayan, bali siya po yung may treat, libre niya po yung ating dinner ngayong gabi na to. Actually, natin namin yung mga kasama namin on the way na papunta rito. Nakasingle na po kasi kami ni Madonna. Ito, dito po kami sa tapat ni Apong yan, Grill. Palit. Ito po ay papunta ng munisipyo ng Palit. Tapos ito na po papunta ng bayan, may palengke, may crossing. So, na-traffic yung mga kasama namin. Traffic? Wala pa po. Maya-maya, parting na ko yun. Traffic lang sa crossing. Tingin mo muna siya. Hello, Ann. Happy birthday. Birthday, Todd. A few moments later. Yung mga kasama namin. Masarap po pagkain dito. Apong ayan po. Dito locate siya. Ha? Dito yung driver, kung sino driver dyan eh. Nakain yata eh. Oo nga. Hello. Aking anak ng dalaga. Kamusta na anak? Kasama namin. Thank you. Kain ko po yan. Ayun, sininin tracker. Papa Bear. Yan ang pa yung mga secret. A few moments later. Mamaya, pwede mo kainin lahat yan. Yun lang mauubos. May Kung kaya lang, oo. Sige na, ha? Sige, kuha na kayo ng mga pinggan nyo na. Sige, kuha kayo. Kuha na kayo. Sarap na mga pagkain. Ito pan-dessert. Ang lawalo. Mga pan-dessert yan. Gatas ng kalabaw.
few moments later. Iced tea. Iced tea. Diet. Diet yan. Kaya kapag parang dito. Panalo. Bed diet daw sila. Ano pa hindi? Saan bigay dito? Ay, hindi kayo nagkalit? Diet na diet. Diet? Lengua. Kuha akong suka. Kaya? Nga ba suka na? Suka na. Oo. Dapat darpas to. Ikaw. Ganda lang ito. May pang-family na ito na. Sirang bulaklak. Lipat-lipat yung kumakain. Bilagyan nila sa titaas. Bilagyan nila. Nag-message siya. Mag-base na kayo ate, alis na kayo. Sarap? Ano pa gusto mo, Kay? Lumayo pa sila. Uy, Hoy, anong kalay mo? Black ito. Ayan, no? oo, meron din kami dito. Lilipat na naman niya. Lumipat na kayo. Sundan ako May paglipat pa kayo, ha? Sundan na ba? Ano yan? Ma'am, yung pang-samji, unli po po. Unli po siya. Maliban lang po. Isang serving lang po. Thank you. Uhaw pa? Happy birthday! Hello! Happy birthday! Happy birthday! May birthday. Pupuntahan natin. Lapitan natin yung may birthday. Asa na? Hello! Happy birthday! Ayan po yung may birthday. Naka-vlog to, naka-vlog. Ayan. Yan po yung may birthday ngayon. Ayan. Opo dito. May isang dito pa. Ganito po. Wala lang akong plate. May nagdagdag kapon doon na yata na. Dala ka na muna. Ito po, bebo. A few moments later. Grabe busog, dami na kain. Tawag dito sa Busog ang busog. Dami tiyan.
Champa lang yan. Busog ka, babe. Salamat sa may birthday. Salamat sa sponsor. Yung ginagawa ng dalawa. TikTok. TikTok. Bawal daw ang tatlo eh. Saka lang, dalawa lang muna. Ang apat. Kaya lang, hindi kita si Chris. Dami nakain. Busog na busog. Ayun pala. Talo. Wala. Oh, game. Happy birthday, Mama Ann. Sakto. Sabay Love you. Happy birthday. Ulit. Oh, take two. Take. Happy Birthday, Mama Ann. Love you. Oh, ulit. Tayo, halaman. One, two. Happy birthday, Mama Ann. Love you. Oo nga, pagod ko sinawari siya. Okay.